Hey guys, magandang araw po sa atin lahat. And it's me, Mykmoto again. So for today's video, mag-unbox ulit tayo ng item which is yung nabili nating item sa store, which is Altitude Digital. So guys, samahan nyo ulit ako para gawin natin ang unboxing video natin ngayon.
Patay mo muna. Video mo ba? Video mo? Hey guys, nandito na ako ngayon sa labas. So ngayon, ang gagawin naman natin ngayon ay ipa-flight test na natin tong drone natin. So samahan nyo ako guys. Ayan, nag-take off na ang ating drone guys. Ayaw makyat. Ganito pala ito. Ayaw tumahal. Bakit? Palingin niya. Wow! Oh, nangahangin, no? Yung namumulunggay. Wow! Wow! Habeliw! Alright guys, maraming salamat sa inyo at sinamahan nyo nila ako sa video natin ngayon. At muli, ito si Mykmoto Vlog. See you again guys.